Kung isa kang freelancer, remote workers, creator, ship crew o kung tumatanggap ka ng remittance mula sa US at naghahanap ka ng isang virtual bank account na mapagkakatiwalaan, isa ang Polar Finance sa mga pwede mong gamitin bilang isang legal at mapagkakatiwalaang financial service provider na nag-aalok ng ganitong klase ng serbisyo. Kung ngayon mo lang narinig ang PolarFi o Polar Finance, ano ba ang PolarFi at ano ang ino-offer nila? Pag-usapan natin yan. Ang PolarFi ay isang fintech application o financial technology app na nakadesign para tulungan talaga ang mga remote workers, especially kung ikaw ay isang freelancer, isa kang cruise ship member, o kumikita ka ng US dollar, o katulad ng mga content creator o iba pa. Ang pinakapangunahing produkto o serbisyo ng Polar Fintech app ay magkaroon ka ng sarili mong US bank account. Ang kagandahan pa rito, hindi mo na kailangan ng US ID o Social Security number para magawa yon. Ang mga kailangan mo lang ay una ay smartphone at pangalawa ay local government issued ID para ma-verify ka at makapagbukas ka ng US bank account gamit lang ang Polar application. Isa pang kagandahan dito, maaari ka na magpadala ng pera sa mahigit 120 countries na may mababang fee at transparent na exchange rate. At higit sa lahat, available po ito dito sa Pilipinas. Ngayon, paano ba mag-withdraw ng pera kung nandito ka sa Pilipinas? Napakadali lang kapatid dahil supported ito ng mga local channels natin. Pwede mong i-transfer ang USD mo at ma-receive sa Philippine Peso diretso sa mga ginagamit mong mga bangko katulad ng BDO, BPI, Union Bank at iba pa. Real-time at mabilis ang pagproseso. Pero maliban sa mga local bank, pwede mo rin itong mapadala sa mga crypto exchange, okay? Using USDT at USDC. At yun ang isa sa kagandahan dito kung ikaw ay gumagamit ng crypto. So maliban sa magkakaroon ka ng US bank account at pwede ka makapagpadala o makatanggap ng pera sa iba't ibang bansa, pwede mo rin gamitin ang PolarFi para kumita ng pera. Dahil dito sa save at invest. No, paano ba ito? Once na mag-save ka ng pera dito sa loob ng PolarFi application, pwede kang kumita ng 2% hanggang 6% na interest sa iyong inipong USD. Ang interest na ito ay binabayaran at pumapasok sa account mo bawat segundo. Ang kagandahan pa rito, hindi katulad sa ibang mga financial service provider, dito sa PolarFi app, hindi mo na kailangan o hindi mo kailangan i-lock up ang pera mo. Ibig sabihin, anytime pwede mong makuha, anytime pwede mong ma-withdraw kapag kailangan mo. Wala rin itong minimum balance para kumita ng interest sa pamamagitan ng high yield savings. At pwede kang magsimulang mag-ipon sa halagang $1 lang. Ganun kaganda kapatid. So maliban dito, binibigyan ka rin ng option na palaguin ang pera mo sa pamamagitan ng investment. Pwede kang kumita at mag-invest sa gold, sa Bitcoin at Ethereum na bukas 24/7 at maaari ka magsimula sa halagang $1 lang. Hindi katulad sa iba na mayroong minimum investment bago ka makapagsimula. Dito sa PolarFi, wala pong minimum investment at bukas ito ng 24/7. Pwede kang kumita sa high yield savings o kaya naman sa investment. Ngayon, kung ang tanong mo, baka naman mahal ang fee? O baka naman malugi ako dahil sa fee? Pag-usapan natin ng fee. Bakit mas magandang gamitin ng PolarFi kaysa sa ibang mga financial service provider? Dahil ang PolarFi ay mayroon pong mababang fee. Maliban kasi sa walang monthly maintenance fees at walang minimum maintaining balance ang PolarFi, hindi mo rin kailangan alalahanin ng fee na mabawasan ng pera mo. Bakit? Dahil uulitin ko, mababa lang ang fee sa PolarFi. Sabihin natin na isa kang freelancer, kadalasan nagbabayad ang client sa'yo gamit ang Swift transfer direct sa bank account mo. Example, Security Bank dahil yun yung gamit ko, okay? Sa Security Bank kasi, malaki ang fee. Bago pa kasi mai-send yan sa bank account mo, meron yung bawas na wire fee. No, possible mga $10 o $20 yan. Medyo malaki rin yun. Plus, meron pang bank fee na umaabot ng $5.50 o tax fee o conversion fee na binabawas. Yan po ay base lang sa experience ko. Okay? So, bago pa dumating ang pera, marami ng fee na pinagdaanan. Pero ang kagandahan kasi sa PolarFi, hindi ganun kalaki ang fee. Para ma-visualize mo kapatid, sabihin natin na binayaran ka ng client na $100. Si client, may ibabawas yan na wire fee.
na $10 to $20. Ang bank fee naman ay babawas naman niya ng $5.5 pagdating sa bangko. Okay? O yan po ang rate ng Security Bank. Meron po yung taxes na umaabot ng 0.6 pesos per 200 pesos. So estimated na kita mo o makukuha mong pera ay nasa 4,800 pesos na lang to 5,100 pesos na lang. Pero kung gagamitin mo ang PolarFi, walang kaltas sa wire fee. Okay? Dahil direkta na po US to US yung pag-transfer. Sa tax naman, wala rin kaltas. Sa bank fee, kumukuha lang po sila ng 1% to 2%. So, ang pwede mong makuha ay 5,500 pesos to 5,700 pesos. So, hindi ganun kalaki yung kaltas. So, kung pag-uusapan natin kung saan ka mas makakatipid ka sa PolarFi kasi mas mura ang fee kaysa sa iba, especially sa mga local banks dito sa Pilipinas, kung saan doon mo dinediretso yung kita mo. Ang tanong, ligtas ba yung pera mo dito? Ang sagot po ay yes, dahil ang PolarFi ay meron pong partnership sa mga lisensyadong bangko para protektahan yung pondo mo. Gumagamit sila ng bank level security at encryption sa loob ng application. Ngayon, paano ka makakagamit ng PolarFi? Madali lang kapatid. Pumunta ka lang sa Google Play Store, may kita mo yung ganito. Okay naman, pumunta ka sa App Store. Kung naka-iOS ka at makikita mo ito, install mo lang yan, then i-verify mo lang yung account mo. Magbibigay ka lang ng government issued ID, isa lang yon. Maghihintay ka na ma-verify yung account mo, then good to go ka na. So base sa experience ko, napakadali lang. Wala pang isang araw na verify na ako agad. Ganun kadali. Pero base sa experience ko kasi, madalas kung hindi malinaw sa kanila kung paano mo gagamitin yung PolarFi app, madalas mayroon sila mga follow-up na tanong sa email. Then sasagutin mo lang yun, ipapaliwanag mo lang kung paano mo gagamitin yung PolarFi at bakit mo gagamitin o saan mo gagamitin. Once na may paliwanag mo na yon, then mabilis lang ma-verify. Tinatanong lang nila yon once na hindi malinaw yung reason mo kung bakit mo gagamitin ng PolarFi. Sa experience ko kasi, nung nag-register ako dito, hindi ako naglagay ng reason. Nagtanong lang sila kung paano at bakit ko gagamitin ng PolarFi at sinagot ko lang yon. So, base sa experience ko yon. After na naipaliwanag ko na yung dahilan ko kung bakit ko gagamitin ng PolarFi, agad-agad na-verify na ako at nagkaroon ako agad ng US bank account. Ngayon, kung gusto mo naman makakuha ng extra $25 once na mag-deposit ka ng pera dito, pwede mong gamitin yung referral code ko na makikita mo sa description o sa pinned comment. Once na ginamit mo yon, makakatanggap ka ng $25 bilang bonus ko sa'yo dahil ginamit mo yung referral code ko. Ngayon, bakit recommended gamitin ng PolarFi? Unang-una, magkakaroon ka ng instant US bank account na hindi mo na kailangan ng US ID at Social Security number. Pangalawa, mababa ang fee dahil iniiwasan nito yung malaking fee sa Swift transfer direkta sa local banks. Pangatlo, madali lang mag-cash out o mag-withdraw ng pera, mabilis ma-transfer sa US dollar at ma-convert sa peso diretso sa local bank mo. Pang-apat, pwede kang kumita sa pag-iipon ng dolyar. No? Pwede kang tumubo ng 2% to 6% sa bawat taon na pwede mong makuha kada segundo at pwede mo rin kunin anytime dahil wala itong lock-up period. At panglima, mas madaling mag-invest sa gold, sa Bitcoin at Ethereum gamit ang PolarFi. So isa rin ito sa mga user-friendly at madaling intindihin at madaling gamitin kaysa sa ibang mga application. Kaya kung gusto mong masulit ang kinikita mo, subukan mo yung PolarFi at ilagay mo na rin yung referral code ko para makuha yung extra $25. Ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko. Sa mga pinag-uusapan natin ngayon, ano yung feature ng PolarFi ang nagustuhan mo? So comment mo sa baba ng video na to. So dito nagtatapos ang topic natin ngayon. Hanggang sa muli, I'm Neil Llanto. Bye-bye! Wag ako minsan nagbubulong.